Alright, so ayun nga mga sir, ano, so sa mga aspiring plumber dyan, no, so sa mga gusto magtrabaho dito sa cruise ship, so ito yung mga basic na ginagawa ng plumber dito, no. So ito yung sample natin is magbabaklas tayo ng toilet bowl. So ayun, so ang toilet bowl natin dito sir, ano, hindi po ito gravity, so hindi ito for flushing gravity lang na dediretso yung tubig. So dito po tayo is vacuum po tayo dito sa barko, yan vacuum po yan. So wala naman gaanong pagkakaiba, so madali lang naman tandaan. So in the first place, so ayan, tinatanggal natin yung plastic nut, so 19mm ang gagamitin natin dyan. So habang tinatanggal natin yung plastic nut na yan, so sasahurin natin ang dalawang tuhod natin, itong pinaka ng bowl, yan pinakabunganga niya dyan, para sakaling pag natanggal natin itong plastic bolt na yan, so hindi babagsak yung bowl, ano. So kailangan supportan natin ang tuhod natin. So ayan, doon luwagan natin. So pag naluwagan natin, natanggal natin totally, so saka natin huhugutin yung bowl. Yan, so huhugutin natin yung bowl, ano? So ayan, so ayan yung likod niya. So ayan yung nasa ilalim ng natin ng bowl natin. So ayan, so yan yung papalitan natin. So ayan natin yan, so yung maintenance. So ayan yan yung snag ring. So snag ring na yan dyan, para yung mga yung mga foreign objects, so hindi bumara doon sa linya natin. So nakakatch dyan sa snag ring na yan yung mga matitigas na tissue paper, ayan, so mga accidentally na lalaglag na mga ng mga pasahero natin, or else yung mga crew talaga lalaglag, so hindi diretso doon sa system natin, sa pipelines natin. So dito pa lang si snag ring is natin dyan, makakatch na natin siya dyan. So ayan, so ito papalitan nga natin itong mga niya, no, so yung mga spare parts niya dyan. So yung nilagay natin is yung bypass valve yan. So ayan, may bypass valve yan dyan, yung papalitan natin. So ito naman yung maliit na yung nasa taas, so yung mini check valve, pag tinatawag natin yan, so kailangan nating linisin. So ayun nga mga sir, so yung ilalagay natin ng mga spare parts dyan, so bago talaga yung ilalagay natin, kasi yun yung utos sa atin ng boss natin. So bago yung ilalagay natin, kasi kung luma nga naman, ganun pa rin ang mangyayari dyan. So for maintenance, para ma-record natin kung kailan tayo huling nagpalit at kailan tayo ulit magpapalit ulit. So ayan yung inalog ko na yan, yung rubber diaphragm. So ayun nga sir, so sa rubber diaphragm to, so kailangan natin papalitan niya ng bago, kasi yung luma niyan hindi na siya bumubuka. Kasi bakit? Rubber nga yan, so napuno na siya ng scale. So ang scale pa naman, pag nag-stay yan dyan sa rubber na yan, so titigas at titigas yan, yung parang bato, o yun yung parang bato na tumigas, ganun kasi tigas ng scale na yan. So kailangan natin palitan, ng bagong rubber, kasi makikita nyo mamaya yung rubber niya na luma isa hindi na bumubuka yan. So ibig sabihin, pag hindi na bumubuka, hirap na rin siya humigop at hirap na rin dumaan yung mga tissue paper o mga dumi na natatapon sa toilet bowl natin na yan. So kailangan bago talagang isasalpak natin, or else babalikan mo yan. So after after 1 week or after 5 days lang, babalikan mo na yan pag hindi mo yan pinalitan ng rubber diaphragm. Kung mini check valve lang, bypass valve, tapos yung yung VT controller na nagkukumand sa kanya. So yun nga mga sir, so ang trabaho dito sa barko is napakasimple lang. So hindi mo naman siya hindi mo na, para sa akin, wala kang rason na para hindi mo siya matutunan. Kasi kung ipaghahambing natin yung trabaho sa by land or by sea base, so kung para sa akin, sa side ko, so napakaaluan ng trabaho sa barko. So ayun nga lang, ang nga lang doon is malayo ka syempre sa pamilya mo. Pero syempre take a risk ka na rin naman, kasi syempre kung pangarap mo magbarko,
yun talagang consequences nun. Pero ayun nga, pagdating sa field ng trabaho is napaka alwan ng dito, napakaluan ng trabaho natin sa barko. So ayun, sa mga aspiring plumber dyan, sa mga gusto magtrabaho sa barko, ito yung mga basic na ginagawa natin to. Pagdating naman doon sa mga piping systems, napakadali lang sobra. Kasi may diagram naman na yung barko, may mga naka-install na pipe yan. So pag nagloko man yan, pag nasira, nabutas, or else man ang mga amang nangyari, is ipapalitan mo lang din naman ng bago, puputulin. May mga provided naman tayo ng mga spare parts. So wala naman magiging problema. So all in all, ang trabaho dito is napakadali lang. Ayun, so gaya nga ng sinabi ko, so yung toilet natin dito is a vacuum system siya. So ibig sabihin is hangin, so ayan, hihigupin siya ng bomba natin sa ilalim. Then ayun, so pipindutin natin yung button. Syempre syempre i-make sure natin na yung kinabit natin is tama ba, kasi kung mali naman yung pagkakabit natin is hindi naman yan gagana. Then syempre babalikan natin, although madali lang naman. So wag lang natin kalimutan yung mga tinanggal, syempre kung paano natin ibalik. So pinaka-importante itong snag ring na to, so makalimutan mo lang yung lahat na yan dyan, kasi pwede naman mabalikan yan. Itong snag ring na to, pinaka-importante dito sa barko, kasi pag nawala ng snag ring yan, may 10 kubeta o kaya 20 kubeta na wala kang snag ring na yan, tapos magkasabay-sabay ang pag-flush nyan, at iisang linya lang yung tatakbuhan yan, naku, patay ka na kung magsiksikan yan sa mga elbow. Yun ang pinakamahirap sa trabaho dito sa plumber, kaya syempre magbabaklas ka yan, alam mo naman ang laman ng loob ng na yan, ng pipe na yan, puro yan, puro mga dumi ng tao yan, kung ano mga nakaano dyan. So ayun, yun lang talaga yung pinakamahirap doon. Kaya dapat sa sitwasyon mo as a plumber, syempre monitor mo lagi kung dito ka man sa mga kubeta na yan, na yan. Pero mostly plumber, kasama talaga yung kubeta na yan, CR na yan, kaya plumber tayo dito. Alright, so ayun mga sir, yun yung mga tips na basic na ginagawa ng plumber dito sa barko. So ikaw, so kung may plano ka o gusto mo magbarko, so ito, I hope na makatulong itong tutorial natin sa mga plano mo na yun, plumber ka dito sa barko. So sa land base natin, sa company ko is dito sa company ko sir, so pag land base experience mo, so 3 years, 2 years or 3 years, so pwede nang ilaban yan, pwede nang i-apply yan dito sa barko. So ayun, so I hope sir na nakatulong tong video natin. So paki-subscribe na rin, kasi marami pa tayong mga tutorial dun, mga informations tungkol sa plumber dito sa barko na natin i-upload, so that kahit papaano is makapagbigay po tayo ng kaalaman at dun sa mga gusto magtrabaho dito sa barko. So ayun, so please follow, subscribe na lang po sakali. So maraming salamat sa panonood.